Sa Glory Mountain po, pag dumadating po si Kibuloy, sakay ng chopper, may dala po siyang mga malalaking bag na laman po ay mga iba't ibang uri ng baril. At nilalatag po ito sa tent, nakatabi po ng mansion niya. Minsan po pupunta din po doon si former President Rodrigo Duterte at former Mayor, Davao Mayor Sara Duterte. At pag umaalis na po sila doon sa Glory Mountain, dala na po nila yung mga bag. Na siya pong bag na nilalagyan po ng mga baril. Ako po si Alias Rene. Nasa wastong taong gulang at nakatira po sa Pasay City. Matapos manumpal sa ilalim ng batas at nagsasaad. Na-convert ako sa Kingdom of Jesus Christ noong 2015 uh, sa pamamagitan po ng aking pagiging miyembro ng Keepers Club International. Uh, na isang youth organization ng simbahan na nagre-recruit sa mga paaralan, kasama ng aking high school sa Tacloban City. Nag-aalok po sila ng fake scholarship para mainganyo po ang mga kabataan. Um, pag nahumaling ka na po na sa kanila, yung tiunti na po nilang ipapakilala si Apollo Kibuloy, na siya daw ang anak ng Diyos at siya ang may-ari ng sanlibutan pumasok ako sa full-time ministry dahil sa paniniwalang iyon at buong pusong inalay ko ang aking sarili sa kingdom. Sinabihan po kami ni Kibuloy na iwan niya namin ang pag-aaral, ang aming pamilya at aming mga pangarap sa buhay dahil kailangan namin mag-focus sa mga ipapagawa niya at para daw kami ay maligtas sa aming mga kasalanan pagkatapos po ng aking baptismo, pinang-area po agad ako. At ang ibig sabihin po nito ay ang araw-araw na panlilimos sa mga kalsada, mga restaurant, plaza, mga malls, at mga bahay. At may mga tinatawag na goal, ukuta kami araw-araw na dapat naming makuha ang pera. 3,000 po ang aking goal day na kailangan ko po ito makamit. Nagpanggap po akong pipi at bingi. Kung hindi ko po ito maabot, ay papaluin po ako at di, ko, di pa ako papakainin. Pag bare months naman po, o mula September to December, ay mas puspusan pong aming pamamalimos. 1.5 million pong aking goal na kailangan ko makuha at maibigay kay Kibuloy sa loob po ng apat na buwan. Kaya 8 a.m. to 11 p.m. ako na mamalimos. Halos wala na pong pahinga at kain. Gumagamit din po kami ng mga fake charity para mas nakakaawa kami tignan. Kalaunan po ay naging youth leader po ako. At naging task ko po ang pagre-recruit sa iba pang mga kabataan na umanib sa umani po sa simbahan at mamalimos din. Dito na po ako magsimulang magtanong at magduda. Nagigilty po ako na mag-recruit ng iba pang mga kabataan. Gusto ko na pong umuwi sa amin, pero sa, sa isang banda po, wala na po ako mapuntahan dahil iniwan ko na po ang pamilya ko. Nung nahalata na nila na po ako po ay may agam-agam, pinadala po ako sa Central Headquarters sa Davao. Akala ko ay matutupad na ang pangarap, ang pangako nila sa akin na uh, pagpag-aralin sa Jose Maria College. Pero hindi nila lang pala nila ako sa Glory Mountain kung saan po dinadala yung mga sanction workers o yung mga naka, hindi nakakakuha po sa mga kuta nila o ang kailangan ng pagwawasto. Ako po ay naging landscaper ni Kibuloy sa Glory Mountain. At doon ko na po naranasan ang pananakit mismo sa kamay ni Kibuloy. Pag hindi po siya nagagandahan nag sa aming landscape, sa mansion niya, sinasampal niya po kami at pinahampas. Mga apat ito, mga apat beses ito sa isang linggo. Sa Glory Mountain po, pag dumadating po si Kibuloy, sakay ng chopper. May dala po siyang mga malalaking bag na laman po ay mga iba't ibang uri ng baril. At nilalatag po ito sa tent nakatabi po ng mansion niya. Minsan po pumupunta do din po doon si former president Rodrigo Duterte at former mayor Davao Mayor Sara Duterte. At pag umaalis na po sila doon sa Glory Mountain dala na po nila yung mga bag. Na siya pong bag na nilalagyan po ng mga baril. Noong 2020 po, nagpaalam po ako na umuwi sa amin. Dahil hindi ko na po kaya yung pananakit ni Kibuloy. Inassign naman po ako, pero hindi po ako pinayagan. Inassign naman po ako sa personal assistant ni June Andrade, na isang sa mga mataas na official ng kingdom. Dito po ako nakaranas ng mga sexual abuse. Pinipilit ko na. Pinipilit niya po ako i- At i- siya. May basbas -bas naman doon ito kay Kibuloy. Tinumong ko ito sa Executive Secretary ng Kingdom at CEO ng McDonald's kgc na si Eleanor Cardona. Pero di ako piniwala, hindi <laughs> po naniwala bagkos pinagalitan ako si Dampal dahil grabe na daw po yung yawa sa loob ko. Pinagfasting ako ng pitong araw na walang kain. Gusto ko na pong tawagan yung family ko para humingi ng tulong. Pero wala nang po akong cellphone. Kalagit na po ng 2020. Ako po ay nasa sa SME9 News sa Makati bilang po researcher. 8 a.m. to 4 p.m. po yung duty ko sa newsroom at 6 p.m. to 11 p.m. na po ako namamalimos. Si Tina San Pedro po, na boss namin sa SMA na ay, siya din nagsasabi sa amin na kailangan namin mahit yung aming mga goals. Minsan din ko, di ko po ito nakaabot dahil na rin sa pagod sa duty sa newsroom. Kaya sinasampal po ako at ng libro ni Tina San Pedro. 2021 po ako umalis ng tuloy ng kingdom. Buong buo ang loob ko at kahit natatakot ako, sabi ko hindi na ako magpapapigil pa. Noong unang araw yun nila ako payagan, pero ay pumayag sila matapos ko sabihin na kakasuhan ko si Tina San Pedro. Pero bago po ako umalis ng seminary kinausap po ako ng o CEO Marlon Rosette na wag na wag daw ako magsasalita tungkol sa kingdom, sa anong mga nalalaman ko, especially sa mga nakita ko sa Glory Mountain kung hindi ipapakulong daw ako at maw mawawal ako dito sa mundo. Nanahimik po ako ng ilang taon. Bitbit -bit po ang trauma, ang aking mga pinagdaanan, lalo na po ako ay member ng LGBTQ community. Maraming salamat mo. Nabanggit mo dito sa affidavit mo na nakita mo, nakita mo si former President Duterte at ang ngayong vice presidente na dating mayor Sara Duterte at pinaalalahan ng kita Elias Reneha tulad ng lahat ng resource persons under oath ka makokumpirma ma makokumpirma mo ba ito na nakita mo si na dating presidente Duterte at kasalukuyang VP, dating Mayor Sara Duterte, dun sa Glory Mountain. Before that, Madam Chair, Gusto ko lang i-correct yung um, Sons of David Orchestra po, not Philharmonic Orchestra. Okay, so ibang pangalang orchestra, hindi Philharmonic. Opo, oh, okay. Madam Chair. Well noted. Ngayon, yung makukonfirm mo bang, kinukonfirm mo ba na nakita mo sa Glory Mountain si dating presidente at si dating mayor na kasalukuyang vice-presidente? Yes po, Madam Chair. Nakikita ko po sila sa Glory Mountain. At paano mo naman... Uh, I isang partikular na binanggit mo paano mo nalaman na baril ang pinapasok sa mga bag nakita mo yung mga bag paano mo alam na baril ang nasa loob ng mga bag yes po madam chair kasi pag ang um, pumupunta po doon si Kebloy sa Glory Mountain sakay po ng chopper uh, meron po siyang mga uh, dalang malalaking bag tapos yung bag po ay uh, from helipad sinasakay niya po doon uh, dinadala niya sa mansion niya tapos after Uh, nilalatag po sa ground sa so may ay may tent po na near mansion niyan tapos uh, doon po nilalatag yung mga iba't ibang uri ng baril. Aso ah, teka, ang nilalatag ay bag pero inilalabas ang laman ng bag. Nilalatag baril po yung ang kinukuha from the bag tapos ito pa inilalatag sa sa ground. Okay, so hindi lang bag ang nilalatag. After ilatag yung bag sa ground, dun sa tent, nakita mo na inilabas yung laman at nakita mo na ang laman ay baril na iba't y ibang klase. Y yes, po, madam chair. Okay, so kino mo yan sa komite na nakita mo ng sarili mong mata na ang nainilabas ang laman ng mga bag at ang lamang ito ay mga baril na iba't ibang klase. Yes, po, madam chair. Okay, uh, maraming salamat uh, Elias Rene. Ah, uh, ba kami mga tanong pa yung kami uh, ng mga komite uh, mamaya po. Ah, uh, ito pa pala follow up lang Elias Rene para lalong uh, mapatutuhan ano, ma-confirm o ang, ang mga sinabi mo sa amin so far. Uh, paano mo nakita? Paano paano ka paano mo nakita na ba uh, baril ang inilabas sa bag? Eh di ba landscaper ka? hindi ba kayo bawal lumapit doon sa tent? Yes po, Madam Chair. Ang um, mansyon ni Kibuloy, uh, dito lang po kami sa gilid uh, ng landscape. Tapos, am um, sinasabihan po kami, pag pumupunta na si Kibuloy, ina-advisean ina po kami na uh, bawal po namin sabihin yung mga nakita namin sa mga kasama namin doon sa Glory Mountain. Ganon kalapit o kalayo doon sa tent? na pinaglataga ng bag, yung tent na pinaglabasan ng mga baril, gano'ng kalapit o kalayo sa mansyon kung saan ka nagla-landscape, yung tent na yan? Um, malapit po, Madam Chair. Uh, masasabi mo ba kung ilang metro uh, ang, ang layo o ang lapit ng mansyon kung saan ka landscaper dun sa tent? Um, like from, from here, tent dun sa may pinto po ah okay so ganyang ilang metro okay. oh, lamang? oh yeah ganyan po kalapit, Madam Chair. Mula sa upuan mo hanggang sa pintong iyan ng ating hearing room. Yes po, Madam Chair. Okay. So, kaya mo sinasabi sa amin na nakita mo talaga na baril ang inilabas sa mga bag na inilatag gan sa tent. Yes po, Madam Chair. Okay. Salamat, Elias Rene.